kasi nga umuulan. So, urong natin urong para makainom. Yun yung sobra nung isa naming baka nung nakaraan. So, babalik yan sila dito guys kapag tanghali. Good morning guys! Another day guys. Magpapakawala na tayo ng ating mga alagang kambing kasi maganda yung panahon. At the same time, magdadala nga pala tayo ng tubig doon para hindi na tayo ma-pressure mamaya. And yung mga baboy natin ay madudumi na rin. Eto, dali natin to dun sa kabila guys. Lagyan ko ng tubig yung mga container kasi yun yung dadalhin ko yung isa ngayon para mabigyan ko na agad yung tubig yung mga ilang kambing natin tsaka baka. Ilang araw nga tayong hindi nakapagpastol ng mga kambing kasi nga umuulan. So yung nakaraan ay lang tayo, kumuha lang tayo ng mga damo or ng mga napier at saka nilagay sa kanila. Nagkumpay lang ako nung nakaraan. Pero ngayon okay na yung panahon. Kahapon actually okay na rin. So far magtuloy-tuloy na para makapagpastol din tayo ng mga kambing para nga mas mabusog din talaga sila. So pupuniin ko lang to guys. Itong dalawa dadalhin ko tong isa tsaka yung dalawa nating balde doon mamaya. Tapos itong isa doon naman sa kabilang baka namin na dalawa sa ibabaw. Ayun nga pala guys, oh, may mga part ng rambutan namin na namunga. Ayan yung kanilang mga bunga guys. Oh. Yan. So yung part naman sa kabila ay hindi din naman namunga. Yan oh. Yan, namunga sila guys. So hindi naman totally lahat. Pero may mga ilang sanga. Ito yung mga sanga siguro last time na hindi namunga. Kaya ngayon pa lang sila. Pero ewan ko kung mag-ano talaga yan guys, mag-last. Kasi may chance pa yang malaglag. Kasi nga, maliliit pa yan guys. Yan o. Yan. Siyempre guys, alive na alive yung mga alaga natin kasi mainit. And gustong gusto nila yan guys, lalo na kapag magpapaaraw din kung minsan. Kailangan na kailangan niya ng mga alaga natin. Ayan, puno na pala. Lipat natin dito sa kabila. So yan lang yung dadalhin ko mamaya guys. Dun nga, sa kanina. Di ba pa ulit-ulit yung sabi natin? Urong natin, may urong para makainom og tarong. Sige. Go na. Yan. Mas malapit. Kanina hindi siya makapag-inom ng maayos. Ay, lapit ikaw, Abdul. Ha? Lapit ikaw? Gusto na ito magpahimas, guys. Busog na. So, try din natin painumin itong isa nating baka na nandito naman sa kabila. So, yung dalawang baka namin, guys, mamaya ko na lang yung painumin. Mainit pa kasi. Tapos, para maubos din nila yung kumpay. Kasi kung minsan, kapag nililipat na namin tapos hindi pa ubos yung kumpay, nasasayang. Kaya, mas mabuti na yung kainin nila. Yung isa nating baka dito. So, dito namin nilagay para may masilungan din siya kahit papano. And, painumin din natin ng tubig. Okay. Ubos na niya yung kumpay niya, guys. Nung nakaraan, ayan yung sobra. Nung isa naming baka, pero nung nakaraan pa yan. Tapos yung bago, ubos na niya. Yan. Good job. Mabuti nang uminom ka. Kasi nga, medyo mainit ngayon. Para hindi ma-dehydrate. Napakaganda kapag ganito guys kasi napaka-presko. Pero kung minsan talaga napakainit din kung minsan. Dito, lalo na dito sa mga open area guys, talagang napakainit dyan. Kaya dito namin sila nilalagay sa mga may puno para hindi naman sila kahit papano ma-dehydrate tsaka mainitan ng lubusan kasi kawawa din yung alaga natin. Guys, tapos na rin siyang nakainom and sasabak na ulit yan sa pagkain ng mga ilang damo. Yung binigay namin kumpay kaninang umaga guys na bago ay ubos na. Etong mga dilaw na yan, yun yung sobra nung isa naming baka nung nakaraan. Tapos dito din siya nilagay. So hindi na niya kinakain kasi nga may amoy na yan nung isa naming baka. Pero ayan, sa ngayon umiinom na siya. I mean, kumakain na pala siya. Pagkatapos niyang uminom, isa din yan sa palatandaan namin guys kapag hindi na masyadong kumakain tapos meron namang mga damo tulad niyan. Talagang alam namin na uhaw siya. Gusto niyang uminom ng tubig. May mga chance talagang ganun guys. Tulad niyan,
Ngayon kung kanina, nandito lang siya sa gilid, naka-standby. Ngayon, kumakain na ulit siya. Kaya yan yung isa sa palatandaan namin na maaaring uhaw na yung baka kapag nakatambay na lang, tapos marami namang damo, hindi pa rin siya kumakain. So, possible uhaw siya. So, tingnan natin yung tubig guys. Kung, ayan, konti na lang din guys. Yan. So, ilagay ko na lang itong sobra dun sa mga kambing na paglagyan ng tubig para makainom din sila mamaya. Tulad dito guys, ang daming puno. So, talagang napaka-presko din. So, dito sila naglalagi guys, yung mga alaga naming kambing kapag tanghali na. At naghihintay ng tubig or namin, pero may tubig na tayo dito ngayon. Ito yung paglalagyan ng tubig sa kanila. So, babalik yan sila dito guys kapag tanghali. Yan. So, iniiwan ko lang yan dyan. Tapos, dyan sila naglalagi or nagliliwaliw habang kumakain. So ayan guys, balik na lang ako sa bahay at dadalhin ko na yung container tsaka yung isang balde kasi wala naman din siyang laman. Mahirap na kapag iwanan natin dito guys, baka merong magdala tulad ng nangyari sa akin nung nakaraan. Iniwan ko, tapos may bumitbit. Kaya dadalhin ko na lang muna to sa bahay at nang hindi madisgrasya. Etong isa, ilalagay ko lang to dito, may laman naman siya. So yan yung kanilang babalik-balikan dito mamaya. So